Ang Pinay para sa akin ay balanse. Alam niya kung anong hinihingi sa kanya sa bawat sitwasyon. Kung kailangan ng sitwasyon na soft siya, soft siya. Kung kailangan na strong siya, strong siya. Kahit anong hirap yan, kahit na anong labo yan, parang susugod ka pa rin kasi dala-dala mo yung, baon mo yung pangarap mo, tsaka yung nag-push siya na gawin yun. In Bisaya, we say, kinakusgan gid ang mga babay, labi na ang mga nanay or ang mga ina. Ang Pinay ay isang magaling na tao dahil alam niya kung saan gagamitin yung galing niya para sa pamilya, para sa anak, para sa kapatid, di ba? Ganun, very giving. It's strange because we're very sensitive. Filipinas are very caring and compassionate, but they're also very tough and resilient. A Filipina can get anything done with a smile and the strength in her heart. The greatest strength of women is that we're not men. Understand how worthy they are and how beautiful they are and how they have so much to share to others and not to be ashamed of that. And I think once that's unleashed, there's so much that a Pinay can do. Ang mga Pilipina ay matatag at mapagmalasakit. At lalo tayong tumatatag kapag kailangan nating magmalasakit para sa iba.